Hello mga friends, mga makeup lovers dyan. Ito na po ako, si Liz. Magre-review ako, actually more on application, nitong Heng Fang na liquid eyeshadow. This is in the shade number 6. Ito yung gamit ko sa eyes ko ngayon. Marami nagsasabi na parang dupe daw to dun sa Stila na liquid eyeshadow nila. I cannot say that kasi wala ako nun. Masyado siyang mahal. So, let's work with what we have. Tingnan natin kung okay ba siya. And yung review nito, ilalagay ko na lang din sa description box. So, kung gusto nyong makita kung paano ko itong ginawa, itong look na to, please keep on watching. Hello, mag-start na po tayo. I already have my brows and usually, yun pa rin naman yung ginagamit ko, yung Kleopatra brown from Everbelena. Tsaka I top it with this San eyebrow powder duo in light medium. Yung darker shade nito, yun yung ginamit ko para sa dito sa pinaka-tail ng brows ko para mas defined siya. Kasi as I already told you before, kapag gagawa ka ng kilay, dapat mas defined yung dito sa tail. Tapos dito, parang palabo or pa-fade para mag-mukha siyang natural. And then, I will be using the primer. Ito pa rin, yung Eye Heart Stage ng Essence. And after natin ma-prime yung ating lids, kailangan natin itong i-set. I will be using this Mary Kay mineral eye color in the shade Sweet Cream. So, dapat magiging ganyan na siya. Para sa akin kasi, satisfied na ako sa ganyan. Transition color lang naman. Pero, para dun sa defined na shadow talaga, we will be using this Everbelena Pro Play. Gagamitin ko tong pinaka-matte na darkest. This one. Tapos, kukuha lang tayo ng medyo rounded na brush, pero medyo malapad. Yan, ganyan siya. Tapos, lagay natin dito concentrated. Marami na nag-review nito, yung Everbelena na Pro Play. Okay to kasi hindi siya nakakagulat yung pagka-pigment niya. Ibig sabihin, buildable siya. Kasi, lalo na kung beginner ka, medyo kawawa din naman kasi yung artist o yung maglalagay. Tapos, para nabatami na kaagad yung lagay niya. So, mas maganda kung buildable. Para, kung mismo magtitimpla kung satisfied ka na sa ganong pagka-dark. So, ayan, satisfied na ako sa ganyang ka-dark na shadow sa gilid pagka-smoky niya. And then, ito na yung ating Heng Fang na parang liquid glitter in number 6. And sabi daw nila parang meron siyang effect na parang sa Stila. So, titingnan natin yan. So, ito po yung bote. Ang social. Diba? Ang ganda. May pagka-rose gold siya sa personal. So, let's just apply it with our finger. Apply pa tayo ng isa pang coat. So, after the eyes, ayan na siya. Mamaya na natin i-finish yung baba ng mata. I'll just prime my skin na. Mag-moisturize muna tayo. Moisturizer ng Pilipinas. Kasi ano to, water-based siya. So, it's actually good for oily skin. Lalo na ngayon, mainit na. So, ayan. And then, I will be using this Kokuryu na liquid foundation in the shade number 2. So, after moisturizing, I'll be using this Quick Effects Primer. Available to sa Watsons. I remember nung unang-unang finiture to ni Seitio ko sa kanyang beauty channel. Mga 65 pesos lang yata to noon. Tapos ngayon 100 na. Parang 99 pesos. Diba? Inflation rates talaga.
So, after the foundation, we will be using the concealer, itong the Saem, in number 1.5. Para dun sa mga areas na kailangan pa reinforce, katulad itong mga dark spots ko. Now that we're done with yung pinaka-base natin, magko-contour na tayo. I will be using this contour stick, the nudes from PS. Actually, dual siya. Yung isa kasi medyo mas light color siya. Hindi naman ako kaputian. Yung ito yung isa. Tapos ito yung gagamitin ko. Yung mas medyo darker. Once we're done contouring, let's set our face with any powder that you have. Pero ako, mas komportable kasi ako sa mattifying powder. Lalo na ngayon kasi summer na. Tapos, meron akong isang trick na i-share sa inyo. Instead na powder, I actually use puff na like this. May mga mura nito, pero ito I got this from Watson's kasi naka-isang set siya. Parang meron siyang nalagyan ng ganito. Ito yung ginagamit ko para talaga mapack talaga yung powder, lalo na sa pores ko. Lalo na ngayon summer, mas na sisil niya yung cream. So, ayun. For today, we will be using itong EB Advance na powder, two-way cake and oriental. We'll only use it or powder our face dun sa mga light na part. Tulad nitong, ito. Yung mga gusto nating highlight. Tapos later, itong mga nilagay natin ng contour cream, yan yung gagamitin natin dyan is yung contouring powder. Ayan, and for our contouring powder, we will use the Sansan eyebrow powder again in the shade light medium. And yung ginamit natin transition color natin kanina sa eyes, yun din yung gagamitin natin na pang contour. Diba? Multi-purpose. So, ayan, hindi na tayo mukhang flat. Hindi pa tulad kanina. Parang I lost 10 pounds yung peg. So, we will use the same eye color. Ito, this one. Yung ginamit natin dito sa transition. Gagamitin din natin siya dito pang line sa baba ng eyes natin. Para idudugtong natin siya dun sa ginawa natin sa taas. Tsaka para mas maging consistent yung look. And then, let's get a liner brush like this. Ganito siya kanipis. Unin ulit natin yung ating EB Pro Play and then itong darkest matte nila. Tapos, ilalagay ulit natin yan dito sa pinaka lower part ng eyes. Yan, smoky brown na siya. And then, just get the same shadow brush na ginamit nyo kanina. This one. Then, yung same color. Blend lang natin yung kanina. Same thing on the other side. For our eyeliner, we will be using this Everbelena matte liquid eyeliner in black. Yan. So, after we're done sa liquid eyeliner sa ating upper lid, we will use Everbelena in the waterproof matte eyeliner in smoke. Ito yung merong smudger sa dulo. Gagamitin natin to sa baba.
The reason hindi ko siya ginawang isang buong mata, it's because yung mata ko, hindi naman siya kalakihan. So, pag binuo ko yan na hanggang dito, mas naliliit yung mata ko. So, kaya, usually kalahati lang talaga yung ginagawan ko ng eyeliner kasi gusto ko yung effect na lalapad yung mata ko. So, anyway, this works for me with the eye shape that I have. So, kung ano yung nag-work sa inyo, please do so. For the blush, we will be using this Beauty Treats na nabura na kasi, I'm sorry guys. Gagamitin ko yung pinaka-orange. Tapos mas maganda guys, parang mas kung gradual lang yung paglalagay nyo. Yung wag yung isang dot-dot na sobrang dami. Tapos lagay lahat. Mas maganda yung parang paunti-unti, yung nabibuild nyo talaga yung kulay. Tsaka one tip din sa paglalagay ng blush, ang ginamit ko is itong parang powder brush siya na rounded yung dulo. Ang nilalagay ko lang is yung tip lang. Tapos yung the rest, the way nyo siya i-blend, dun na, yung ito around na yan, makakatulong yan sa pag-blend ng blush nyo. For the highlighter ng cheeks and then sa inner eye, I will be using this FS Cosmetics single eyeshadow in Glamour Peach. Alam ko sawan-sawa na kayo na makita to, pero kasi tingnan nyo naman, ang ganda-ganda talaga nito. And for the nose contour, I used the EB Pro Play, this one. Yung para medyo may grayish undertone. Yan yung nilagay ko dito sa nose line ko. Para medyo mas tone down yung pagka-shadow niya. And sa nose line, I mean dito sa gitna ng nose, I still use yung FS. Tapos dito lang siya sa gitna. And then sa tip. So yan, after 48 years, nalagay ko na yung false lashes ko. Dito na tayo sa lipstick. I will be using Detail Makeover Matte Lipstick in Happy. O nga pala, yung lashes na ginamit ko is from Landmark. It's Taiwan lashes in the number SN15. Ayan, medyo may mahaba yung dulo niya. Yan. Mahilig kasi ako sa mga ganyan, yung may ikli yun dito, tapos dito yung medyo mas makapal, tsaka mas pa-fly away. Kasi parang it creates an illusion na lalaki yung lashes. Same thing din dun sa mga clients ko. Ganito din naman kasi usually na parang gusto rin nila. So, ayan. Ito na lang yung lagi kong binibili. So, ito na po yung tapos natin na look. So, in fairness, yung ating eye makeup ay talagang nagsusumigaw ng ayaw niya ng glitters, ganun. Pero actually, itong Heng Fang, mukha talaga siyang rose gold dito sa lalagyan, pero parang nagiging, parang grayish pink yung dating niya. Parang champagne yun. Nagiging champagne siya. Appreciate ko naman yung itsura niya. Bongga talaga siya. Itong look na to, I know it's actually too much lalo na ngayon summer, pero kasi malay mo naman parang meron kang special na pupuntahan instead of a regular brown eyeshadow na smoky, why not spice it up sa mga ganitong medyo may glitter sa gitna. Tapos, tone it down with the rest like a brownish nude lip katulad nito. Ako kasi medyo kumukulot na yung buhok ko, so ito lang yung pwede kong look na gawin for now. Pero, yun. I'm working with what I have. So, sa inyo na mga babae dyan na nag-iisip na parang
ay sana kung ganito lang ako, siguro mas maganda or ganito siguro. Yung maraming longing, mas okay siguro kung if you will accept what you have. Again, I'm not really judging dun sa mga tao na maraming pinapagawa sa kanilang sarili kasi dun sila masaya. Pero may mga bagay kasi na lalo na nag-start sa atin, we have to work with what we have. Kunwari, parang wala ka pang pampariband. Parang ganun. Ako kasi, meron kasi ako kulay yung buhok ko. So, parang kineratin kasi to, yung dulo. So, pinapahaba ko na lang siya. So, hanggang ngayon, itong buhok ko na to, ito yung parang medyo kulot kasi siya. So, I'm working with what I have right now kasi gusto kong pahabain muna yung hair ko bago ko siya putulan. Tapos, bago ako magpapariband. For me, the reason kaya ako nagpapariband kasi less kasi yung ginagawa ko tuwing umaga. Yung parang sa umpisa, parang pagkagising ko, aside from asikaso ko yung anak ko, less na yung magagawa ko sa sarili ko. Parang conceal na lang, kilay. Mas prefer ko kasi yun, yung mabilis yung gawin yung mga bagay-bagay. Kasi mabagal ako kumilos. Tapos yung skin ko hindi naman ganun ka-clear. So, marami ako talagang ginagawa or seremonya sa umaga. So, parang kung i-braid ko pa siya everyday sa umaga, parang karagdagan pa siyang ginagawa ko. So, ayan. Tip ko lang yan sa inyo. Parang work with what you have. Lalo na kung depende sa yung parang yung circumstance, hindi talaga sakto. Well, sana nakatulong tong look na ginawa ko sa inyo, and let's see kung meron man kayong mga gustong isuggest sa next na gusto nyo i-review ko or parang i-try natin at tingnan natin. This is Liz again. Sana nagustuhan nyo itong look na ginawa ko para sa inyo. Please give me some comments po or feedbacks. Open po ako doon. Tsaka I would appreciate if you will subscribe to my channel. Until next time.